Ben, bakit? Di, nadismaya ako dun sa sinabi niya na may nagsabi kasi sa akin na di pa daw nagbabayad ng tax si ano, pangalan to? Si BBM. Kaya, ewan ko, gusto ko sana malaman kung totoo nga yun. Ang rap. Tapos hindi siya sumisipot sa mga ano, sa mga debates. Bakit kaya? Dalawang debates na hindi nakakapag. Jopay, mega shoutout. Jopay, RM28. Salamat, salamat. Kain po tayo. Matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-LS. 3 days na rin. Kaya, ayun. Salamat sa mga thumbs up at pumasok. Salamat po. Basta kayo? Buat pa naman ako, Box BP. Di, nadismaya kasi ako. Bakit hindi siya sumisipot sa mga debates? Dalawang debates na kasi, yun. Papa Toms, BBM pa naman ako, host. Dismaya pa. Nadismaya po ako, bakit hindi po siya pumunta sa mga debates? Ang tanong bakit? Dapat po kasi dapat makipag-debate siya kasi malalaman naman yung tao kung sincere siya sa mga tao, masasagot niya yung mga tanong. Ganun dapat. Kung isa kang leader, hindi ko naman sisiniraan. Gusto ko lang malaman lahat. Host BBM din ako. Tagal ko pa naman, idol ko pa naman si BBM. Kaya yun, may pending case pa po kasi kaya hindi pa binabaya. Kaya pala eh. Kaya gusto ko malaman. Apon Julie, shout out. Good morning. Matagal na rin ako hindi nakakapag-LS. Nadismaya yata ako kay BM. Gusto ko pag-usapan yung anong nangyari doon. Hindi siya sumisipot sa mga debate. Tapos, bakit ganun? Marami pa daw utang. Ay pusa, mukha ko Ken. Lumal! Makipag-debate ko Ken eh. Ayan. Bakit hindi siya sumisipot sa mga sa mga debate, hindi siya parang nadidismaya yata ako sa presidente ko. Kasi si BBM. Sino ba ang gusto nyo boto presidente ko lang? Ako talaga si BBM. Ay, sabi niya. Masasabi ni Ben? Sabi ni Ben. Sabi ni Ben? Hindi ko mabasa. Naku, politics na naman yan. Kasi ay debate, umaten siya. Kung may debate araw niya umaten kasi strategy niya since leading term. Pero gusto ko kasing malaman, mawawa pong Julie. Sumisilip din ako sa LS Mapon Julie, hindi na ako nagpapakita. Kaya yun. Matumal Mapon Julie, alam ko na matumal. Kaya yun, okay lang yun Mapon Julie. Sumisilip-silip lang ako, wala namang kalaban. Hindi, ang gusto ko lang malaman kasi guys, si BBM, bakit gusto ko malaman sa kanya kung totoo nga yung mga sinasabi about sa kanya. Kung, ay Diggs Vargas, mega shoutout po, Diggs Vargas. Wala pong jacket. Ayan. Bakit hindi niya sagutin yung mga issue para wala naman silang mabutas. Meron na po Julie, yung down tax, hindi pa daw nababayaran kasi nga daw meron pang pending. Buta na MS mas maganda. Di, nanonood naman ako, Ben. Dun sa SMNI. Kaso bakit ganun sa mga debate? Halimbawa, yung mga presidente na ipon-ipon sila dun, bakit wala siya dun? Bakit daw, ang dami nagko-question, bakit daw wala siya? Siyempre, dapat nandun siya kasi, parang dun mo malalaman yung kandidato kung sincere tao kasi live yun eh. Talagang makikita mo dun yung katalinuhan ng isang tao at saka yung mga tanong na dapat mong sagutin. Pero PPM pa rin ako. Gusto ko lang malaman kung ano talaga. Kasi para malaman ng ibang tao. Kasi yung ibang tao, wala pang alam yan eh. Yung ibang tao, wala pang alam. Ayan si Jopay, wala na sila. Ayan. Salamat Jopay. Kasi nga, debate for second place daw. Yun. Good morning po, Daddy Dapper. Kumusta po, Daddy Dapper? Hindi. Medyo tagal na rin ako nag-LS. 3 days na rin. Kaya, na-dismaya lang ako kay BBM. Bakit gusto kong malaman lahat? Yun. Ben, shoutout. Sabi niya, Daddy Dapper, bakit nag-debate pa dyan? Puro lang puda, siraan na lang.
pangyayari din na lang mag-eleksyon. Yun, sabi nga nila Apon Julie, binayaran daw mga ganyan. Pero kain tayo guys. Sa palagay niyo po ba, totoo po ba yon yung hindi nagbayad ng tax? Tapos, gusto ko lang malaman, nakukulit lang ako. Bago ko i-finalize yung aking boto kasi minsan nagugulat ako sa Lenny, alam ko naman meron siyang hindi yung totoo. Miss you, Ben, sabi niya Ikaw, Daddy Dapper, ano masasabi mo? Dun sa election. Baka may alam ko yan, Daddy Dapper, kasi alam ko medyo hindi naman sa ganun sinasabi ko na matanda ka, Daddy Dapper. Kasi ikaw, alam mo din yun, di ba, Daddy Dapper? Kasi yung panahon na yun, nandun ka pa. Miss you, Daddy. Nagdadaan ako sa LS mo. Oo, nandun din ako kay Daddy Dapper. Sa LS niya. Yun. Miss you, Ben. Hindi yung totoo. Miss you, Daddy. Daddy Dapper. Natatandaan ako. LS. Okay na. Ang thumbs up. Kailan mo ko akitin, Ben? Okay lang mo daw akitin, Ben. Sabi ni ni Daddy Dapper. Sasabi lang si Daddy Dapper. Oo nga po, Julie. Ayan ko ba sa mga gugulan pa ako sa sa boto ko. Oo, Daddy. Pero anong ibig ko sabihin, Daddy? Siyempre, bilang ikaw, anong masasabi mo sa eleksyon? Sa mo lang yan, Daddy Dapper? Parang sa panig mo, parang kinukuha ko yung panig mo. Paano di nagbayad ng tax mo kanyang ingay mo? Baka pumbata si Daddy. Oo, di ko naman sinasabing matanda si Daddy. Siyempre bilang parang din siya, parang kuya ka mo na lang, kuya tito, si Daddy Dapper. Ano masasabi mo, Daddy Dapper, about sa mga eleksyon na nangyari ngayon na parang nangyari? Matagal ng issue yan, tax na yan. Kung di maayos yan, dapat disqualify na siya sa presidential candidate. Yun nga undecided ako na puro siraan. Oo nga siraan nga talaga Teresi, si Teresi pala yun. Si Teresi pala yung akala ko si Daddy Dapper. Yun nga pero ang question ko, bakit ganun? Ba't hindi pa nila kasi sabihin na ganun? Siyempre masisira sila katao. Actually, ang pinagpipilian ko dyan si Isko at saka si BBM ako guys. Isko BBM talaga. Puntang ko bahay ni Daddy Dapper. Undecided ako na puro sira. Yun nga po, Daddy Dapper Ang hirap talaga mag-decide, no? Undecided pa. Ang hirap talaga pag undecided talaga. MLS Daddy Dapper, sabi ni Jopay Channel, ayan. Kaya, ayun. Sinisiraan na lang yung basta ako. Gusto kong ibalik yung dati na. Yung panahon pa ni Marcos ni Apon Julie. Ayan, may nagbaba ng may LS si Daddy Dapper. Ayan. Hello, Jopay. Sabi naman ni Jobs, sabi ni Daddy Dapper. Yun nga. Paano kaya yun? Ano kaya pwedeng gawin doon? Decided pa naman ako. Mula nang nalaman ko na hindi daw nagbayad ng 203 billion si Marcos dun sa tax. Ano ba yan? Sino ba matino ang puro? Dalalang natin siya. Sino ba matino dan puro na lang siraan? Yun nga watching sa biyahe mo, job, sabi. Dami may kaso tumatakbo. Yun lang, Apo Joel. Totoo yun, niniwala ako dyan. Marami talagang kaso sa tumatakbo. Hindi lang isa, mas marami. Dalipin natin. Yun.
Idol ko pa naman si BBM. Gandang buhay, Apo Julie, sabi naman ni Teresi. Bahala na, mamaya makapag-LS ako. Sinisiraan nila kasi malapit ng botohan, daming taon na dumaan, bakit walang napapakulong ng... O nga yun nga. Dance. MLSO Dance. Yun. Dapper. PH. Ba, Apo Julie, gising ka pa. Anong oras na? Alas 11 ng umaga. Anong oras na dyan? Madaling araw na dyan, Apo Julie. Aga mo nagising. Mami Julie, Yahoo, sabi ni Daddy Dapper. Ayan. Ba yan? Kain muna tayo. Di totoo. Pero Apo Julie, ang tanong ko, bakit hindi siya sumisip pa sa mga debate sa sa presidential. Dalawa na. Ako, Apo Julie, naniniwala ako dyan. Pero hindi siya yung second option ko. Ang second option ko si BBM at saka si Isko lang talaga. Yun talaga yung boto ko. Yun ang boto ko, dalawa lang. Yun lang ang option ko, si BBM at saka si Isko. The rest wala na. Pogi naman ni Daddy Dapper. O, pogi yan si Daddy Dapper. Baby face pa yan. Pogi po yan. Totoo ng kailago. Hindi. Kasi mga bata, alam nila ngayon, kahit mga 3 years old, 4 years old, alam nila. Sino yung boboto nila. Thanks Pops, Japs, sabi niya. Hindi mo makita ngayon yung mga bata, alam nilang BBM, Lady, kami, Saan nakakatawa yung mga gano'n? Ano lang to guys, hindi po ako masyadong magtatagal guys. Ano lang po, siguro mga 30 minutes lang to. Basta BBM Duterte para wala nang adik sa kapulot. Ang Vice President ko talaga, buo ng loob ko kay Sara. Pero ang President ko, Julie, nagugulan pa ako kasi dun sa nangyari na. Ay, why sagutin ka na yung mga issue na yun? O ano lang po to? 30 minutes lang to. Baga nag-ano lang ako. Update. Kasi 3 days na akong walang LS. Kaya yun. Wow, tama ka po Julie. Ako dyan. Totoo dyan. Ang option ko lang talaga si BBM at saka si Isko. Wala nang iba. Pero yung vice ko, si Sara talaga. Wala nang magbabago yun. Isko? BBM. Ito ba? Totoo ng bagong Isko? O, di ba narinig niyo yung mga bata dito? Nag-uusapan nila. BBMs, ang daw Isko.
Ano pa to? Mga nasa 4 years old, 4 years old, 5 years old. Ito, yan. Yung sila, ayan o. Si Bruno Mars o. Ayan si Bruno Mars yung bungal. Ayan si Magdalena o. Ayan, dumededi pa. O tignan nyo, kahit mga bata po alam nila. Kaya iba na yung mga bata ngayon guys kasi po ano, parang naano na din sa politika. Kasi napapanood nila sa TikTok, lalo na sa TikTok, mahilig sa TikTok to. Kaya sa Kuraing, may kasyara sa'yo. Kasing ano, good morning. Arigato, gozaimasu. Sa Kuraing, arigato, gozaimasu. Gano'n kanina yung paglaro mo yan. Di ba? Sa TikTok kasi makikita mo lahat doon yung parang TikTok nila mga short video kasi napapanood ng mga bata kaya BBM, Lenny, Isko, mga ganun kaya malalaman nila. MLS o Pogi sabi niya sa Kuray. Sa Kuray, maraming salamat Happy Julie and BBM si Teresi. 5 million, salamat sa 5 million. Ayan. 30 minutes lang ako guys Mas gugustuhin ko pa si Isko kahit bata pa Marcos style. Din yun. Oh, tama ako Julie. Yun naniwala ko. Agree ako dyan. Basta ako, si Apo Marcos Bayani para sa akin kasi naranasan kong buhay nung simply mag-aan. Oh, kaya pala. Kasi ako niya akong Julie, hindi ko na-experience yan nung anong nangyari. Sila tatay ko at mama ko. Yan, totoo yung sinasabi mo Julie. Pero sabi naman nila dati, nung panahon pa daw ng Marcos, dinadakip daw yung mga tao, sinasaktan, tapos kailangan nasa loob ko ng bahay. Ewan ko totoo yung nangyari dati doon. Ewan ko bakit ayaw po nilang panalonin si Marcos. Kasi last year, di ba, nung botohan si Marcos ng Vice President, kaso hindi siya nanalo. Pero dapat siya nanalo. Kaya masigla, mag-debate ko kayo Mamiyalong na kayo mo yan. Yun. Oh guys, meron pa tayo 12 minutes. Ayun, 12 minutes po guys Ano lang so? Disiplina yun kasi need ng bansa yun. Pero po Julie, ang tanong sabi naman nila, sa mga daw sa kabilang kampo daw yung nagsisimula kasi sila daw yung nagutos nun. Jopay, salamat Jopay Meron pa tayong 12 minutes para magsara ako ng tindahan. Nag-update lang ako tsaka tawag dito. Gusto ko malaman talaga bakit ganun. Kung sana may mga supporter ng BBM sa ibang dyan, no? Mga medyo nakakaalam. Siya kung Julie, alam naman niya Ayun, may nagsabi kasi sa akin na parang hindi daw nagbayad ng tax si BBM, tapos binayaran yung mga tao doon para daw hindi magsalita, ganun. Wala sila. At saka pala daw, kapag nanalo daw si BBM, parang yung mangyayari daw, magtatayo sa ng nuclear power plant. Di ba yung nuclear power plant, parang panganib dun yun. Kasi kapag sumabog yun, talagang mamamatay tayong lahat. Lalo na sa Pilipinas. Ay, parang walang masyadong walang masyadong interesado sa politics kasi ayaw nila ng undecided pa si Daddy Dapper. Si Jopay, hindi ko alam kung anong boboto ni Jopay. Gusto nila kasi agawan ng trono ng Marcos magaling sa negosyo at sa papangulat ng bansa silang pumanig ba't dito sa power plant nega. Talaga akong Julie. Ano pala yun? Magaling nga talaga sila Marcos.
Ayun. Malapit na tayo matapos guys. Ayun, 2 million. Salamat sa 2 million. Jolly Ram Gamer. Shoutout sa'yo, Jolly Ram Gamer. Okay, pin ko muna sa Jolly Ram Gamer. Kasi matagal na rin sa akin hindi nakapin to si Jolly Ram Gamer eh. Jolly Ram Gamer. I pin your house, okay? Please talk to them. Not only drop your link. Please comment any comment do you want. Saliram. Say hello. When you enter the live stream, you say hello, hi. Make a shout out to all. Not your link. Because one of the hosts that you enter is Bad Trip. You know Bad Trip? Yan, Jenilyn Oscale. Mega shoutout sa'yo. Hi. Si ano ba to? Si taga-Tarlac pa si Jenilyn. Jenilyn, ikaw ba yan? Ang taga-Tarlac? Jenilyn? Apon Julie, siya ba nga to? Si Jenilyn? Oo. Agree ako dyan, Apon Julie. Yan lang naman ang option ko, yung dalaw na yan. Sa vice ko talaga, hindi na magbabago. Siya. Apon Julie, nakachat ko pala si Apon Jem. Ano pala siya? Busy pala siya ngayon. Kasi nga kasal daw ng anak niya kaya busy. At saka after niya daw ng kasal, doon daw niya ako dito. Sa sigla nyo. Bawal yung anak Kimi. Ano kaya? Kumusta siya? Ay, okay naman ka na po, Julie. Diba yung asawa na, yung anak namin may kasal na. Busy pa kanya. Siguro baka next week. Ayun. Wapon Julie, busy yapi. Pero bikit kami punta lang ako bago siya umalis. Daan siya sa akin. Daan daw siya sa bahay. Sige, sabi ko. Kasi ayun. Si Apo Ronel, hindi ko napuntahan si Apo Ronel. Pero pupuntahan ko pa rin si Apo Ronel. Hindi ako nakapunta nung isang araw, Apon Julie. Nag-alaga kasi ako ng bata nun. Sila Mudra, tsaka sila anak mo, pumunta doon, nag-rally. Kaya may upload ako doon sa kapatid ko. Ay po, Ate Julie. Jenilyn, kumusta ka, Jenilyn? Diba, taga San Pablo? Thank you na, Milog ko yung live ko. Jen. Kalitak na lang. Yung dali mo. At Chuya Magalang. Chuya Magalang. Pero mikit kami, Apon Julie. Mo kasi akit kay Apong Inday. Kasi Apong Inday may sasakyan naman yun. Baka join na lang ako dun. Kaya yun. Ano lang guys, 6 minutes. Ano lang to, 30 minutes lang to. Update lang ako. Wakoya, makabel ka kasi. Salamat Jenilyn, yung sinasabi ko sa'yo nakakilala mo, si Edison. At saka si Jenny Suba, kasi kilala ko yun. Yung Edison, taga dito sa amin. Kamag-anak ko yun. Yung asawa niya, kamag-anak ko. Kaya sabi ko sa'yo, friend mo siya. Kaya mutual friend. Nakikita mo kasi dun kung sino yung mga mutual friend mo. Saka siya si Jenny Suba. Kilala ko yun. Taga dun siya. Pero taga dito sa amin. Kaya pala. Oo. Kilala ko sila. Si Edison dito lang Mga 3 hakbang lang nandun ako sa bahay nila. Kaya yun. Kaya kilala ko, kaya tinatanong ko sa'yo. Kilala mo sabi ko nung sa araw kayo nakaila sa'yo, kaya po Julie. Tutod na ako. Sige, Apon Julie, salamat na mag-end na ako rin kanya, 5 minutes na ako mo. Thank you, matutod na ka, Apon Julie. Nabingin, so kung LS mo, wala kong mag-comment. Diba, at siya ka rin kaya. Grace, kakumya kilala Grace. Baka mag-live ko po ta. Ano na nga sa mag-live Apon Julie, pero ako try ko mag-LS siguro mga bandang Bengi, mga 7. Wala kasing guest ngayon ni Apon Julie. Maglawi ako pang guest ko.
Mga 7 siguro, 7 to 9. Makanya pwede na ako 7 to 9. Night. Grace. Akala mi nakakuha kong Julie. Kasi Grace, lagi mo mikat ako yan. Jowa ni kay, ano yun na yun eh? Louie Vlog. Jowa ni Louie Vlog. Kilala ko lang rin. Yeah, kaya ako makakaya po Julie. Di ba nung isang araw, doon ako sabi ka 7 to 9, ano kung karang oras mag-ilas sa Julie. 7 to 9 again Pilipinas. O sige, pwede na ako mag-ilas kay mga alas 10. Sige, ang problema. Kaya, alas 2 kasi, mapali kasi ako Julie. Pero try ko, sige. Pag nagmigsipag ko mga bandang alas 2 hanggang alas 5 kaya alas 6. Mata na ako yung ilas ko. Yeah. Wala ko pa kasi makaset eh. Edison, kilala na akong mamaltok. Ay, tawa! Edison, kamag-anak kay, Jeneline, kilala kay kamag-anak kay. Kenya ang baledo. At nung takbang. Malapit na rin na matapos, Jopay. Salamat po Ma'am Jopay. Thank you very much sa 3 million dyan. Okay, thank you. Okay. Mga 8 p.m. po Pinas. Okay, sige. Marami na ako mo mag-LS. Thank you. Mga alas 3 siguro. 3. Thank you very much. Mga 3. Ay, 3. Alas 2 siguro. Mag-live pa si Bayong alas 2. Thank you po Thank you po Jopay. Thank you ako Julie. Jeneline, nandiyan ka pa ba Jeneline? Kasi kalapit mo pala San Pablo ka mo. May tungkang sakit. Kasi mong muli ko balen, dala ng games mong San Pablo. Di ba? Dun sa ketang purinarya. Ay na, sa sementeryo. Maski 4 p.m. okay naman. Wait na kamaya. Ala po Julie, mga kaya ko mo siguro. Alas 2 hanggang alas 5. Pwede na siguro alas 5. Tapos kay Nawa. Sa malalobat yung cellphone ko. Kaya Kaya na kanya niya mag-charge na ako ng pasibayo. Agad lang kasi malalobat. Kaya lapon Julie. Iba kapag mag-alas yung makakailang malobat yung cellphone. Lalo na kapag pag-live me. Ayan, salamat ne. Opo, Sige. Kilala na lang pala din eh. Higda ka, maka-live ka na minsan Aldo ng BBM. Higda ka. Bilbiakit ang live mo. Di ba may live ka? O sige po Julie. Split na ako, mag-split ka. Sige po Julie, matutod na ka ulit. Okay. Ayan, 1 minute na lang guys. Maraming salamat po sa lahat. Okay, see you later. Kung mag-LS po ako mamaya. Kasi may nagtatanong sa akin, may nag-PPM bakit daw hindi ako nung nag-LS. Kaya yun. Kaya namimiss na yata ako mag-LS. Thank you very much ha. Sige, saguliya mo po yung live ko. Ay, tiktakapin. Dakal bitter. Wah! Diyos ko, balo ko ng dakal bitter. Iya ko talaga BBM solid ko. Pero gusto kong malinawagan kitang saminda, kitang tax, kesyo, makanyan. O tayo pa kasi magsalita para balo kasi rin tao kasi manayala eh. Niya ako talaga BBM ko talaga solid. Kaya Pero respeto ko naman kung ano yung boboto ng tao kasi hindi ko naman pwedeng pakialaman yung boto nila kasi nga ano nila yan, desisyon nila tsaka karapatan nila bilang tao na magboto. Ayun. Okay, sige guys, maraming salamat. See you later po sa aking LS. Mag-LS po ako later. Thank you very much. Jen, kung available ka mamaya, manunod ka. Ano lang yun, mga kantahan lang siguro. Ayan. Thank you na Jen. Thank you. At pag-subscribe king channel ko siyempre Kapangpangan tamo. Kailangan din talang supportan din Kapangpangan. Thank you very much si Jopay, Jeneline, ayun si Jeneline, tsaka si Apong Julie. Wala na sila. 3 million. Sige po. Magsing edad katawa mo, Jen. Siguro mga 16 pa, Jen.
Hindi, joke lang. Salamat na Ayun, lalo pag darakalin tao, 4 million pa. Sige, salamat guys. Thank you very much. See you later sa aking LS. Okay? Paalam. Ingat po kayo.